Itaas po ating mga kamay may mahal, Tayo may langin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! O nakilang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Isus sa pangalat langin. Aming kagalang-galang at minamala, Pastor Will D. Salmeda, sa akin po, sa ikaw, malapinon, magbigay sa akin ng karunungan, maglangis, buksan mo, mahal na Panginoong Paunaw, ang bawat isa narito hipuin mo sa kanilang mga puso, ipaunawa mo sa kalibing kaligtasan, sa ganang akin, umagagawa at siyong nakilang pangalan na kisinasaway, ano mang gawa ng kaaway, demonyo ng hadlang at paglangan lumaya sa aming kalitan, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Praise the Lord, una-una po minamahal ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, Pagdakila, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. And we give double love, respect and honor to the man of God, our beloved Rev. Evangelist Pastor, Will D. Estrada Almeda. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Ruble Assistant Pastor, Lina Linus si Almeda. Sa inyong lahat, minamahal na mga kapatiran, to our beloved viewers, magandang madaling araw na po sa lahat. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na pinon. minamahal, na uh, patuloy po tayong pinagpapala, matagumpay na mga gawain, yung ating pong uh, uh, pagbisita uh, sa ating pong mga kapatiran sa dako po ng uh, Sindon Bayamod that was uh, last uh, Thursday minamahal. Tuwang-tuwa po yung ating po mga kapatirang mga aitas na galing pa po ng kabundukan ng Sierra Madre na nabalitaan nilang mayroon po tayong gawain. Every Tuesday sa uh, Thursday sa kanilang lugar ay nagsibabaan po sila minamahal at uh, in-entertain yung ating pong uh, nagawain. Tuwang-tuwa po sila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At uh, kanina naman ay uh, galing pa po tayo ng Indrele. At yung ating pong uh, bagong kapatiran na isa pong uh, uh, professor at uh, engineer, minamahal, na mayroon po siyang karamdaman na hindi po siya makalakad na mamaga po yung kanyang dalawang paa, minamahal, hindi masapatusan. Kanina kasama na po natin nagpupuri at nakasapatos na po siya. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Yan po yung mga himala, yan po yung mga kababalaghang gawa na atin pong nasaksihan dito lamang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang uh, instant na uh, pinarana sa kanyamin ng mahal yung himala ng malap pinon naghanap na po siya ng uh, albulario sa kanilang relihiyon dahil talagang wala na po yung kagalingan yung kanyang sakit hindi na siya makalakad minamahal dito siya ay nagsisilang binautismuhan at nagulat siya minamahal nawala po yung pamamaga ng kanyang dalawang paa at kanina nga minumahal ay napakalakas na po niya na nagpatutoo at nagpuri sa ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So talagang uh, makikita talaga natin minumahal na ang mahal na pinoon ay kumikilos at buhay na buhay sa ministeryong ito. Amen. So sabi nga ng minamahal sa Bible, ang buhay krisyano is a daily walk of faith ang panlampalataya natin ay hindi isang beses lang na tayo pong na-exercise it is a daily walk of faith according to Romans chapter 1 verse 17 no the christian life is a daily walk of faith at pong basahin sa unang uh, sa Romans chapter 1 verse 17 Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatay 1, ang talata po ay 17. 17. Benito po ang susulat. Ang sabi po rito. Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. So the just shall live by faith. Ang ganap ay mabubuhay sa pamagitan ng pananampalataya. No? Isa, hindi lang po isang beses na tatayo ka sa pananampalataya hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Yan po ang itinuro sa Biblia at yan po ang itinuro sa atin ng ating kagalanggalang at minamahal na pastor, Wildy Stradalmeda. O. At yan po ay isinabuhay niya minamahal. Ha? So sabi nga, the Christian life is a daily walk of faith. Isinabuhay niya. Kung paano niya nakilala ang mahal kung paano niya pinaglilingkuran ang mahal noon, wala pong nabago. Amen. Ha? Yung uh, iba kasi naglilingkod sa malapi noon, pagdating na pinagpala na sila, pagdating na abundansya na, naglalaylo sa paglilingkod. No? Nanlamig, nakafocus sa material na bagay. Pero ang ating mahal na pastor, hindi po ganun, minamahal. Kasi ang mga material na bagay na yan ay iiwanan din natin. Everybody say praise the Lord. O di ba na Obserbahan natin. Dumaan yung bagyo. Anong bagyo yon? Carding sa Pilipinas. Sinundan naman lang hurricane sa Florida, sa Amerika. oh, nakita siguro ninyo, minamahal kung paano sa isang saglit nawala wala yung mga ha? Ah, mga nadadaanan ng bagyo, nagagiba yung mga bahay. Parang mga parang mga laruan na lang yung mga sasakyan nagsil, nagsilutangan, lumulutang sa baha. Imaginin mo naman yung 10 to 18 feet na pag ah, pagtaas ng tubig dagat. So lampas tao, dubli pa yung tao. 18 feet. No, triple. Kung 6 footer, 6 times 3, 18. Oh, triple. Huh? Ang, ang lakas ng hangin. Sabi nga nung na-monitor ko, Minimal, for the first time na naranasan sa Amerika yon, lalo na sa Florida, yan dinadaanan talaga ng mga malalakas na bagyo yan, o oh, oh, hurricane. No? Yung Yung uh, Florida. Pero yung, yung pinakamalakas na naranasan nila. At mayroon pang darating na mas malakas pa dahil effect nga daw yan minamahal ng pagkasira ng ozone layer. Hindi na normal yung climate. Mayroon tinatawag na uh, climate change or global warming. Oh. So yan yung pinuproblema ng buong mundo. By 2030, Worst na yung maranasan hanggang hanggang uh, 2045 yun yung pinaka pinaka estimate nila by 2045 talagang wala na talaga o, sa init ng panahon yung mga gubat na susunog tapos pag uulan naman sobrang daming tubig Saan galing yung tubig na yun? Parang nagbubuhos ng ilang-ilang tubig yan. Ilang millions of gallons ng tubig. Talagang iba na minamahal. Talagang malapit na talaga ang katapusan ng mundo. Amen. Everybody say praise the Lord. So ang ating pananampalataya ay kailangan hindi matitibag. Kailangan nagmi-maintain yan from glory to glory. Instead na pababa, paakyat. Ha? Ah, pataas ng pataas ang ating pananampalataya. Everybody say praise the Lord. So sabi dito minamahal, mahal, makukuha po natin, there are several basic disciplines para sa pamumuhay krisyano. Number one, huwag po tayo magkulang sa prayer. Prayer. Matthew 6, 5-15, Ephesians 6, 18, 1 Thessalonians 5, verse 17, and Jude, verse 20 and 21. Jude 20, 21, atipong basahin. Dito sa Aklat ni Judas, ang Kabanatay 1, talatay 20-21. 20 at 21. Ang sabi po rito, ganito po nasusulat. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Yeso Kristo sa ikabubuhay ng walang hanggan. Ipalakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, prayer, sabi po dito, minamahal, prayer enables a Christian to receive God's promises as well as spiritual direction and power. So, iyan po yung makakuha sa prayer. Matatanggap mo ang mga pangako na malapin noon, magkaroon ka ng tinatawag na spiritual direction at kapangyarihan. So, yung mga pangako na malapin noon, through prayer, matatanggap mo. At magkaroon ka ng direction spiritual direction. Kung baga direction sa paglilingkod mo sa malapino. Amen. At kapangyarihan galing sa mahal na Panginoon. No? Kung mayroon mang kapangyarihan dito sa mundo, ayun po yung pinag-aagawan ng mga tao. Sila po yung nagpapatayan. Mayroon po sila mga ideolohiya. Gusto nilang uh, yung ideolohiya na yun ay yung, yun ang masunod para magkaroon din sila ng kapangyarihan. Ganun naman talaga yon. No? So yung mga yung yung nanuniwala sa komunismo, gusto nila maging komunista para makaupo din sila. May pwesto sila. Iyon naman talaga yung kanilang hangad din, minamahal. Maniniwala ka ba na ang hangad ng mga komunista pag maging komunista ng Pilipinas, oh, bahala na kayo, basta ako, at least nagtagumpay na. Wala akong pakialam din, hindi. <laughs> Binuhis, binuhis nilang buhay nila dahil pag once na magtagumpay sila, sila din ang nandoon sa kapangyarihan. Amen. Everybody say praise the Lord. Pero temporary lang po na kapangyarihan yan. Mayroon pong tinatawag na kapangyarihan na nagmumula sa Diyos na ang kalaban natin ay ang hindi nakikitang mga espiritu ng kadiliman. Ayun yung kailangan. Makamtan ng bawat mananampalataya na magkaroon siya ng kapangyarihan para labanan ang jablo. At makamtan lang ang kapangyarihan na yan kapag ikaw ay magbalik loob sa Diyos, magsisi, sumampalataya at mabotismuhan para mahugasan papatawad ng kasalanan at tanggapin mo ang kaloob, ibig sabihin, gift, walang bayad na kapangyarihan galing sa Espiritu Santo. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, minamahal. Oh. So, yan po yung makukuha natin sa prayer. God promises to answer his prayers, supply his needs, deliver him from temptation and work all things for his good to receive these promises we must ask in faith from a repentant heart in God's will and not from carnal desires not from carnal desires so pag ikaw ay nanalangin nanalangin sa Diyos pero ang panalangin mo carnal desires eh, pangit yon amen So dapat, God's will. Kalooban ng Diyos. Hindi kalooban natin. Amen. Kasi pagkalooban natin, pag hindi ibigay ng mahal na Panginoon dahil kalooban ka natin, mabakslide ka ngayon. Manlupaypay ka. ka. Matitisod ka. Bakit hindi tinugon ng Diyos ang panalangin mo? Eh hindi naman siya God's will, kundi carnal's will. Yung prayer mo ay carnal. So hindi talaga ibibigay ng malapin yun. Kapahamakan yun. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. At kailangan po natin, pangalawa, yung tayo ay nakikinig sa salita ng Diyos, nagbabasa at nag-aaral. Amen. No, huwag po nating ugaliin yung, ay alam ko na yan. Alam ko na lahat yan. Pride po yun. Everybody say praise the Lord. Isalita e, ng Diyos yan eh. Ibig mo sabihin, lahat yan. Salita ng Diyos, alam mo? Ibig sabihin, araw-araw, oras-oras, kinakausap ka ng malapin Dahil salita ng Diyos yan eh. Hindi naman yan history books. Hindi naman katulad yan ng uh, libro ng uh, Philippine history or world history. Hindi naman katulad ng libro ng science yan o libro ng mathematics. Pag binabasa mo ang salita ng Diyos, ibig sabihin, nakikipag-usap ka sa mahal ng Panginoon palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, may mahal. Psalms 119 verse 11, 16 and 105, Second Timothy chapter 2 verse 15, Chapter 3 verses 14 to 17. Basahin po natin ng 2 Timothy. Chapter 3 verses 14 to 17. Pakinggan po natin ang mainam. Dito sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, Kabanata 3, 14 at hanggang 17 hanggang 17, sabi po rito. Dadapwat manatili ka sa mga bagay na inyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan ng katunayan. Yamang nalalaman mo kung kanino mo natutuhan. At mula sa, pagkasa mula sa pagkasanggol ay yung nalaman ang mga banal na kasulatan na, na nakakapagdunong nakaka sa inyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Yesus. Ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos, ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Everybody say praise the Lord. To know truth, perform God's will, and overcome temptation so we must read the bible study meditate on and learn god's word amen learn god's word hindi yung natutunan natin ibang word mga mga walang kwentang kwento. Amen. Mga balita-balita dyan sa mga kanto-kanto. mga natutunan mo yung mga mga expression ng mga mga karnal na tao. Lalo na kung hindi mga mananampalataya. No? May mga expressions yan sila. Dapat hindi yan lalabas sa bibig ng mga anak ng Diyos. Amen. nakakahiya yan eh ay ah, yung mga yung mga expressions na ang uh, nagpapauso niyan. Hindi naman sila mga lingkod ng Diyos. No? Oh, napapanood niyo siguro sa mga non-show, ah, sa mga YouTube, sa mga Facebook, sa Twitter. Tapos lumalabas sa bibig niyo. Hindi naman 'yan kapuri-puri sa mahal na Panginoon. Learn God's word. Amen. Everybody say praise the Lord. Kasi ang demonyo, alam mo naman ang demonyo minamahal. Sumisingit yan. Ha? Trabaho niya, gibain ang panampalataya mo. To kill, to steal, and destroy. Di ba? Patayin yung panampalataya mo, nakawin yung salita ng Diyos sa puso't isip mo at i-destroy niya ang buhay mo. Ayun naman talaga trabaho niya. Oh, eh. paano niya ma-destroy ang buhay ng mga anak ng Diyos? Patayin mo na niya yung panampalataya mo. At yung salita ng Diyos na nalaman mo na nakawin niya yun, aalisin niya yun. Papalitan niya ng mga expressions na galing sa mga karnal na tao. Pag magawa na niya yon, totally madidestroy na yung buhay ng kristyano na yan. Amen. Hindi niya mamalayan yun. Ah? So, unang-una, dapat dipinsahan niya yon. So, paano? Magbasa siya ng Biblia. Kasi ang pagbabasa ng Biblia, malalaman mo ang katotohanan to know truth Perform God's will. Masunod mong ang kaluban ng Diyos. Overcome temptation. Malabanan mo ang mga tukso. So, study, read, meditate, and learn. Amen. Sa salita ng mahal na Panginoon. Faithful, church attendance, and submission to godly leadership faithful church attendance, yung tapat nating pagdalo sa gawain. Everybody say praise the Lord. So hindi na kailangan na mayroon pa tayong mga punishment, no? Kung kung, kung maari sana, walang ganoon. Pero kung, kung minsan kailangan dahil yung iba nasanay na malate, eh, mayroon pa silang mga tungkulin, sila ay nag-a-assist alam naman nila mag-assist, alam naman nila kung anong oras ang umpisa, pero hindi nila pinahalagahan ito. No? Bago ito tuluyang mawala sa kanila, so mayroong tinatawag na discipline action. No? Mayroong mga pag ka, o suspension sa pagkanta. So yung mga bagay na yan, hindi para sa ikasisira sa panampalataya mo kundi yan ay para ma-save yung pananampalataya mo amen no? hindi man gawain ni satanas na ah, turuan kang magiging active ang gawain ni satanas <clears throat> turuan kang maging passive para bang walang paki-alam sa buhay ah, passive oh. maglingkod o oh. Hindi. Bahala na, bahala na ako sa buhay ko. Parang ganun. Dadalo o hindi. O maaga o hindi. Basta ako lang bahala. Passive po yun. Pero sinabing active, naghahabol ka. Aktibo ka. Everybody say praise the Lord. No? Aktibo ka. Wala kang, wala kang sinasayang na uras. No? Wala kang sinasayang na uras. E kung tutuusin, may mahal Pwede na akong matulog. Pwede akong sabi, di na, tulog na lang tayo dito sa ilagan. Tapos na tayo na overnight. Tapos na tayo na gawain, pero hindi. <laughs> pag mayroong oportunidad, kahit three times a day ang gawain, basta malakas lang ang ating katawan. Amen. Kaysa pag magalit ang mahal ng Panginoon, o gusto mo pala magpahinga ah, o oh, diyan, yeah, magpahinga ka, magkasakit ka naman. bedridden ka. <laughs> oh Or totally pahinga, rest in, rest in peace. Oh. Langit pa rin. Kaya lang, masayang yung mga oportunidad na gagamitin ka pa ng mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. So kung ikaw ay ginamit na malapino at nadubli-dubli yung paggamit sa iyo, hindi magpasalamat ka. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay may na mahal. So sabi dito sa Psalms chapter 122 verse 1, Hebrews chapter 10 verse 25, and chapter 13 verse 17. Basahin po natin ang Hebrews 13:17. Dito sa sulat sa mga Hebreo 13. 17. 17. Ganito po nasusulat ang sabi po rito. Magsitalima kayo sa namimimuno sa inyo at kayo pasakop sa kanila sapagkat pawang nagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa na parang sila ang nagsusulit upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis sapagkat sa ganito'y dininyo mapapakinabangan Christians all need the instruction, fellowship, group worship and evangelistic outreach that a local church and the pastor provide. So kailangan po natin 'yan, instruction. Magsitali kayo sa namumuno sa inyo, no? Yung iba kasi minamahal, practice po to ng ibang churches. Sila yung namimili sa namumuno sa kanila. So, una, -una gusto nila guwapo. Gusto nila matalino. At gusto nila hindi sila masaktan. Kung baga, pinipili yung salita ng Diyos na hindi sila masasagasaan. Okay. Enjoy ka. Eh, paano ngayon? Below standard pala yung ginawa niya. At pagdating ng mahal na hindi nakakapasa sa rapture. Sinong logi? Logi yung krisyano na yon. Amen. Everybody say praise the Lord. Nung unang panahon, sa kapanahonan ng mga apostoles, wala pa naman yung Bible school na yan eh. Wala pa naman yung mga nag-aaral na may mga awards, may mga certificate. O, oh, di ba? Mga suma cum laude, mga maraming medals. Oh. Wala. Kumbaga, nag re sila sa anointing ng Holy Spirit. Amen. So they fast and pray. Nagpupuri sila, nag-aayuno sila, nanalangin sila. Yun po yung kanilang ginagawa dahil hinahabol sila ng mga otoridad ng kalaban ng Ibanghelyo. So wala silang ginawa kundi manalangin, umiyak, tumangi sa mahal ng Panginoon. So walang panahon na sila ay maglakwatsa. Everybody say praise the Lord. Na walang panahon na kailangan uh, para masaya yung ating samahan, magpiknik tayo. Di ba mga ganon? Oo. Para masaya yung ating samahan, magbanding-banding tayo. So wala namang masama doon sa banding-banding. Iba ka naman hindi na nalugod ang mahal sa banding-banding na yan. At napabayaan na lang yung mga kaluluwa na dapat iligtas. Amen. Everybody say praise the Lord. Oh, di ba ang sanlibutan? Yun yung kanilang pag restore ng kanilang samahan. Banding, banding. No? Pero kung tayo ay nagkukrusada, nagliligtas ng mga kaluluwa, tayo ay kumbaga, pinatibay ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi sa kainan o anumang inuman na yan, anumang manghandaan na yan, kundi not by food and drinks, but by the Holy Ghost. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, minamahal. Everybody say praise the Lord. At huwag po natin kalimutan ang ating pagtatapat, giving of tithes and offerings. Kasi ito yung ginagamit natin sa pagpalaganap ng Ibanghilyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng negosyo, siguro kung walang himala, walang mga pagbabago sa buhay natin, no signs, wonders, and miracles, patuloy kang nagbibigay, naninigarilyo ka pa rin, drug addict ka pa rin, lasinggero ka pa rin, tapos ikaw ay tinuruang magbigay ng magbigay sa church na yon, wala ka mang natatanggap na presence na malapinoon noon o mga pangako ng mahalapin noon, ay talagang totally, negosyo talaga yan. Na-scam ka, naloko ka. Amen. Pero kung na ramdaman mo ang kapangyarihan ng mahal yan ay nakasulat sa Biblia part yan. Tungkulin yan ng mga anak ng Diyos para lalo pa tayong magliligtas pa ng mga kaluluwa. Katulad nung pag-akyat natin, nung Thursday, punta tayo sa Sindon Bayabo. O. Pag uwi namin, yung preacher ng Tumawini, may co-preacher from Tumawini, naghingi ng panggasolina. Iwala e, kami kaming maibigay. <laughs> Ay ko kung nakauwi pa sila. Nakaabot ba yung gasolina ni yung pangkrodo nila? Ganon, gagasto ka. So bumili pa kami ng pang-snack doon sa mga aita na galing sa kabundukan bumabalang para makarinig ng ebanghelyo. helio. magkano lang yon? Magkano lang yung juice? Magkano bang isa noon? Singko? Jis? Biscuit? O 17, 17, galing sila sa tuktok ng bundok ng Sierra Madre, bababa para makatanggap lang ng 17 pesos na pagkain. Lugi sila ah. Pero sabi nila kahit wala ng pagkain, basta makarinig kami ng salita ng Diyos. Imagine yun. Hindi naman sila sumasakay ng kotse. Hindi sila sumasakay ng erko na sasakyan. Nagpapaapang iba bitbit -bit ang kanilang mga anak. Hindi pa nila sigurado, pagbalik nila sa bundok ay mabagsakan sila ng ulan. Pero dahil nabalitaan nila na mayroong Jesus Miracle Crusade at alam nila ng Jesus Miracle Crusade ay nagtuturo ng totoong ebanghelyo, sila po'y nagsakripisyo. Amen. Oh. Sa aming part, may sakripisyo din. O. So this coming Sunday, sila po ay magririnta ng sasakyan para makadalo sa sentro, sa ilagan. O magkano yung sasakyan na irinta? 2,000 to 3,000. Balikan na yon, Hatin sila, tapos balikan sila or antahin sila. 3,000. Magkano bang rinta ng ating binyo doon sa Girl Scout Camp? 3,000 every Sunday. 3,000. Sabihin natin 6,000 ang ating gagastusin. Kung minsan ng tithes diyan, 3,000 lang, di, lugi ka pa ng 3,000. Amen. E kung negosyo, negosyong palugi. Oh. Ano makukuha mo sa mga aita? Hindi naman tayo nagpapadali ng mga, hindi naman tayo nagpapadala ng picture sa abroad sa mga missionary. Oh, dito may mga aita dito, padala kayo ng Dallas. No, hindi po natin ginagawa 'yon. Everybody say praise the Lord. Tayo ay talagang nagliligtas lang talaga ng kaluluwa. Wala po tayong connection sa mga missionary abroad. Gusto lang natin silang mamulat sa katotohanan. Maraming nagbibigay sa kanila. Pinipicturan sila, ginagamit sila minamahal. Pero dito sila sa atin na mamangha dahil totoo yung ating mga sinasabi sa kanila. Nakakaranas sila ng himala. Dati pag magkasakit sila, namumurom sila. Ngayon, ililihas ng sarili nila, gumagaling yung sakit nila. Palakpakan natin ng malakas na palakpak ang ating Diyos na buhay. So, hindi sayang yung ating pagtatapat dahil ito po ay nagagamit sa pagpapalawak ng kaharian na mahal na Panginoon. Amen. So mabasa po natin 'yan sa Malakay chapter 3 verse 8 to 12, Matthew chapter 6 verse 1 to 4, Luke chapter 6 verse 38, chapter 16 verse 10 to 12, First Corinthians chapter 9 verses 7 to 14, and Second Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Basahin nga natin itong Second Corinthians chapter 9 verses 6 to 7. Dito sa ikalawang suwet ni Apostol Pablo sa mga Korinto, ang kabarata ay 9, hanggang 6 hanggang 6, 6, 7. Sa hanggang 7. Ganito pong masusulat. Sabi po rito, Dadapot sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani naman ng bahagyana. At ang nagahasik na sagana ay mag-aani ng sagani. Magbigay ang bawat sa inyo sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan. sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pag masaya kang tumutupad sa kalooban ng Diyos, iniibig ka ng mahal na Panginoon. Amen. So, worship. Na, worship. So, we encourage you to yung, yung maabot ninyo yung tinatawag na congregational worship. No? Hindi lang yung makabot ka sa, ay total, naabot ko naman din yung pagkanta ng mga adult choir, children choir, youth choir. Mayroong tinatawag na congregational singing or worship, minamahal. No? Yung pag-umpisa talaga ng gawain. So, anong makukuha natin doon? Psalms chapter 100 verses 1 to 5 chapter 111 verse 1, John chapter 4 verse 24, First Corinthians chapter 14 verse 26 to 33, 40, and Second Corinthians chapter 3 verse 17. Second Corinthians chapter 3 verse 17, ito po nakasulat. Pakinggan po ninyo minamal. Dito sa ikalawang Korinto 3, 17, 7. sabi po rito, Ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu at kung saan naroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. So habang tayo nag-worship me na mahal, bababa ang presence ng mahal na Panginoon. Kung saan naroon ang Espiritu ng Panginoon, nandun ang kalayaan. Oh? Yan pa naman ang sinisigaw ng ating mga kababayan. Dumadapa sa kalsada. Oh, doon sa Amerika, pinaghahablot na sila ng mga security guard. Ang sigaw nila, kalayaan. Paano nila makamta ng kalayaan? Wala ang presence ng Mahal na Panginoon doon. Rayot yung kanilang ginagawa. Hindi sila niniwala sa Diyos. Parang ang pinapaniwalaan nila, si Joma Sison, parang, si Joma Sison, parang pinakapropeta nila yun. <laughs> Masahol pa sa propeta ni Baal yun. Amen. Kakonsabo. Sino bang kakonsabo ni Joma Sison? Mga kapariyan. Mga madre. Mga huwad na mga pastor. Bagamat itong mga kapariyan, mga madre, mga pastor na yan, ay nagtuturo sa salita ng Diyos, pero kakonsabo sila ni Joma Sison. Sino si Joma Sison? Ang pinopromote niya, komunismo, anong komunismo? Hindi naniniwala sa Diyos. So, eh masahol pa sila sa propeta ni Baal. Everybody say praise the Lord. O tingnan mo naman yung mga nakokumbinsihin nila, followers nila. Parang sinasapian ng masamang espirito. Imagine mo yung magpapasagasa ka. Nakakahiya, kinahablot ka ng security guard. Nakikita na yung hindi dapat makita. O, yung mga naniwala dito sa atin, nangyayari ba yung ganun? Hindi. Binihisan tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Dati, hindi tayo marunong magbihis. Yung iba sa atin, once a month lang nagbibihis, ahaba ng mga buhok, ahaba ng mga balbas, Walang patutunguhan ng buhay. Pagising sa umaga, alak na kaagad. Sigarilyo, manok, babae, sugal, droga. ngayon, binago ng mahal na Panginoon. E ito dapat ang tangkilikin. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Oh. Pero iba eh, baliktad eh. Kung sino yung gumagawa ng masama, sila yung sinusuportahan. Inalok ng pabahay. Hindi e ang gagawin ng iba, ay mag din nilang tayo, may libre pabahay. May house and lot. Surrender ka pa ng armas, bayaran pa. Kaysa magbagong buhay ka, wala silang sa iyo. Amen. Parang wala kang kwenta sa mundo. Mas pinapansin pa yung gumagawa ng kadimunyuhan. Ganon din ang media, di ba? Pag gumagawa ng kadimunyuhan, starring. Pero kung makabalita sila, may commander nagbagong buhay, ya mo yan, walang kwenta na yung commander na yan. Hindi naman balita yan. Pero kung kumandir, naghagis ng granada, nakapatay ng marami, ay balita talaga yun. <laughs> o yung naghagis ng granada na nakapatay ng marami, nagbagong buhay, kalimutan na nila yun. Walang kwentang balita yan. O, tingnan mo. So, yan ang dahilan kung bakit walang pagbabago ang mundo. Amen. Everybody say praise the Lord. Oh, eh kung ang mga tao sana, sabihin, oh, makinig tayo nitong radio na to dahil mga worship song ang patugtog nila. Tapos yung mga radio, lahat ng mga FM stations, o oh, bakit wala nang nakinig sa atin? Ay, yung mga tao, ang gusto nila, worship song daw. O di, mapilitan sila. Ay, tayo ng worship song. Patugtog tayo dahil para makinig yung mga tao sa atin. O di, makinig, magulat ka kahit saan kanto, pagpupuri na sa Diyos yung mapapakinggan. Amen? Everybody say praise the Lord. Tapos, yung mga nonsyo, binuikot na. Bakit binuikot tayo? Eh, mayroong TV station eh. Ang kanilang non-show eh, mga patutuo, yung mga taong nagbago sa Diyos, ini-interview nila yung mga taong nagbabago sa Diyos, nagbabagong buhay, mga dati commander, dati mga hold-upper, dati mga drug addict, dati mga bakla, mga tumboy, yun yung kanilang ini-interview, gusto ng mga tao makinig doon at manood. Adi, magbago na rin sila. Amen. Ganun na rin ang platforma natin. Ah, maghanap na rin tayo ng mga taong binago ng mga Everybody say praise the Lord. So, hindi makakapasok ang kasamaan. Amen. O, tingnan mo, mag-stay ka nga sa Middle East, bukas ka ng TV station doon. Wala naman yung katulad sa atin eh, na pinopromote yung mga masasama. Ang doon, pagbukas mo, prayer! Prayer! Halos buksan mo, mga station, mga local station doon, TV station, prayer ang mapakinggan mo. Kahit walang kahoy doon, kahit diserto sa kanilang lugar, pinagpala sila dahil ang mga tao nakafokus sa panalangin ilalo eh, na tayo. Everybody say praise the Lord. Huh? Kung ang mga tao dito nakapokus sa prayer, eh nandito sa atin ang lahat ng mga resources. Ha? Huh? Naiingit nga yung ibang bansa sa atin, grabe sa Pilipinas. Walang mga minerals o anumang mga resources na wala ang Pilipinas, mayroon. Kompleto tayo. Oh. Ginugulo lang tayo dahil para hindi tayo makafokus ang nanggugulo, sila yung nakafocus. O, oh, sila, lahat, payaman na O oh, hayaan mo na yung mga tao na yan. Magbintahan mo na ng droga yan, bintahan mo ng alak yan, magpakalatay ng sugal para magsugal sila. Tapos so, sila, mayroon ginagawa. Amen. Para bang nagkot-kot ng kayamanan? O oh, paano, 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 baka mapansin tayo ng buong barangay? O oh, hindi, gawin natin, magbigay tayo ng libreng alak lasingin natin sila para pag na sila, o, matulog na yan, oh, di, wala na maka-detect sa atin. Di ba? O oh, yan po ginagawa doon sa Afrika. Tinakot ng tinakot sa mga sa mga pelikula na ang mga Aprikano daw nang nangangatay ng tao, kumakain ng tao. Pero doon sila pumupunta. Yung gumagawa ng mga pelikula, yung pala nandoon ang mga layamon, nandoon ang mga mina ng ginto, nandoon ang mga kayamanan, tinatakot lang pala mga tao para hindi pupunta doon para masulo nila. Amen. Eh, nung pumunta kami ng Amerika, hindi naman kami kinain. Eh, sa pelikula, pagdating mo doon, magpainit daw sila ng tubig at ikaw ay lulutuin. <laughs> eh, nung pumunta kami doon, hindi naman. Ang gaganda pa nga ng kanilang treatment sa amin. Oh, brother Danny, we have our Bible study this morning. And then we have our schedule in the afternoon. E kami na ang nasawa, may namahal sa dami ng uhaw at gutom sa salita ng Diyos. Everybody say praise the Lord. Yung iba nang isip, ano mo makuha mo sa Africa? Ano mayroon doon? Doon na lang tayo sa Amerika. Doon na lang tayo sa Australia. Kasi gaganda ng mga lugar doon, gaganda ng mga mga tanawin doon. O nga maganda. Pagdating mo doon, mag-preach ka, wala namang makinig sa iyo, backslider ng mga tao doon eh. Dati na silang Kristiyano eh. Backslider. Subukan mo sa Africa. Parang dito sa Pilipinas, mag-preach ka sa siyudad, walang makinig sa iyo. Subukan mo sa bundok. Halos hindi ka bibitawan ng mga tao. Uhaw at gutom sila sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Yan ang dahilan kung bakit sa panahon ni Abraham, pinagpala si Abraham dahil siya ay pinili niya yung lugar na bundok yun, di ba? Parang isilot sa syudad ng Sodoma at Gomorrah. <laughs> Gusto niya doon doon sa, siyudad ng Sodoma at Gomorrah. Kung sa ating kapanahonan ngayon, ay ah, mas maganda kasi siyudad, may mall. No? Oh? Maglalakad doon. Aircon libre. Mag-CR ka, aircon pa. Oh. Buong araw, hindi ka masawa maglakad doon. Eh kung sa bundok ka maglakad, nakakasawa. Ali, subukan mo nga, mamigay ka ng liplit sa, buol, sa loob ng mall kung mayroon bang tatanggap, kung hindi ka pasitahin ng security guard. Amen. Kasi nagkalat ka lang ng basura doon. Basura ang tingi tingin lang doon eh. Ay, bawal dito yan. Nagkalat ka lang ng basura. Pero mamigay ka nga sa bundok. Mayroon magsisita sa'yo. Yayakapin ka pa dahil kailangan nila yon. Amen isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon namahal. so kailangan natin ang uh, worship no uh, christian must worship in spirit and in truth A scriptural expression of worship includes private devotions group worship praising with loud loud noise singing, playing musical instruments, praying aloud, raising hands, tasang ang kamay, clapping, weeping, iyak, and dancing before the Lord. No? So, number six, ito yung pinakaayaw. Fasting. Matthew 6, 16 hanggang 18. Matthew 9.14.15 at Matthew 17.21. Matthew 17.21, chapter 17, verse 21 ng Matthew. Dito sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, kabanatang 17, ang talata ay 21. 21. Sabi rito, Tadapot ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Sa pamagitan ng panalangin at ayuno. Hindi ba kayo na-intrig? Hindi ba kayo nagtataka na ang bersikulo na yan, Matthew 17.21, pinagtangka ang tanggalin sa Biblia? Kung kayo po ay sumusubaybay at may hawak na Biblia ngayon, hindi ba kayo nagtaka ang Matthew 17.21 wala sa Bible nyo? 17.20, ang kasunod 22. Walang 21. Maliban na lang kung King James English Version yan. Pero kung hindi yan King James English Version, Matthew 17, 20, ang kasunod niyan, 22. Nasaan ang 21? Siningit dito sa baba or sa gilid. Eh kung hindi ka sanay magbaka, magbasa ng Bible, hindi mo mabantayan yung, yung uh, numbering, akala mo walang nawala. Kasi hindi mo napansin yung numbering. Yung pala, Matthew 17, 20, ang kasunod, Matthew 17, 22, walang 21 dyan. Yung binasa ni Brother Binji sa Tagalog, nasa gilid lang yon Ah, sa gitna ba, Jay? Buti na lang, nalaman ni Bin, Brother Binji yun. <laughs> Pero sa inyo, aywan ko lang kung mayroon. No? 'Di ba? Tumalon siya. 17, 20, ang kasunod 22. Tinatago talaga 'yan dahil mayroon silang purpose. Hindi nila kayang gawin na mag-ayuno. Pero sabi ng Biblia, hindi mo kayang labanan si satanas at ang makaramdaman hindi magsigaling kung walang fasting and prayer. Amen. Sabi ni Malapastor, narinig ko sa preaching ni Malapastor sa YouTube, sabi niya, pag wala ka sa katotohanan, kahit mag-fasting ka pa ng 100 days, mamatay ka na lang sa pag-aayuno, walang power. Kung nandiyan ka sa katotohanan, pero hindi ka magfasting, walang power pa rin. Amen. Tablah. No, tablah. Nasa kung katotohanan ka, hindi ka nag powerless ka. Wala ka sa katotohanan, nag ka ng 100 days, powerless ka pa rin. Pero kung nasa ka, buong katotohanan ka, nag-fasting ka, eh, grabing power. Amen. Everybody say praise the Lord. Kung wala ka sa katotohanan, hindi ka nag-fasting. Eh, nag-fasting ka ng 100 days, powerless pa. Eh, kung hindi ka nag-fasting, lalo na. Everybody say praise the Lord. Oh, wala pa sila sa katotohanan, tinago pa yung fasting and prayer, ayun. Napapasok sila ng kalaban. Oh. Yung pastor sa Dabaw, si Kibuloy, nag-confess. Nilason daw siya. Nung pinakinggan ko yung kanyang patotoo, seryoso naman siya, minamahal. Nilason siya. Sinong lumason sa kanya? Pinaka-close niya. Kasama niyang kumain. Pati tulog siguro lahat. Close-aid niya trusted niya, yun ang lumason sa kanya. Tilang ang ginamit, ti. Amon hindi siya mamatay. Kung hindi siya nakasuka. Pero sa Biblia, makainom ka ng lason, hindi ka maano. Pag nasa katotohanan ka, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. No? Pero siya, ay talagang sabi niya, ganun pala pag mamatay, para kang nalunod sa dagat, na uh, palitaw pa pal, palubog, palitaw, palutubog, palitaw, tapos parang, parang nalubog ka na, na hindi ka nalilitaw. Buti lang, nakasuka daw siya, isinuka niya, iba't ibang kulay. Oh, sabi nung pinasuri, sabi dun nung nagsuri, matinding lason, magaling maglason yung lumason siya. Hindi lang siyang ginawan, pati yung kasama pa niyang iba. The same person. Hindi naman niya tinutukoy kung sino yun. Basta close daw niya. Napaka-close. Napaka, napaka, kumbaga, trusted niya. Nilason siya. Wala siyang power. Nalabanan yun. Amen. Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. ha? Huh? May kapatiran tayo doon sa Tugigaraw. Lulubog, lilitaw, pagdalo. Pumunta sa mall. Mayroon mga free freitest na mga juice. Ah, bas maganda to freitest. Uminom siya, sumuka siya ng dugo. Nilason siya. So pag may mga free freitest, huwag kayong magkumpiyansya dyan. Baka ikamatay pa nyo yan kung magkulang kayo ng prayer. Amen. Pero kung full of prayer kayo, kahit isang galon pang inumin nyo dyan? <laughs> Amen? Amen. Pero kung alam naman nyo na lason on, huwag mo nyo sadyain. Palakpakan natin natin mahal na Panginoon. Wala namang, wala ka namang benefits dyan eh. Ha? Walang benefits. Malay mo kung mayroong, mayroong nilagay dyang addiction, pampaadik, free test, pagkatapos nung, nung uh, nakainom ka na, hanap-hanapin mo na. Adik na pala. Di ba yun ang ginagawa ng mga pusher ng shabu? Pag alam nilang anak ka ng mayaman, alak ka ng abroad, o oh, nililibre nila yon, Nililibre, libre alak, libre droga. Hanggang makita nila na hanap-hanapin na, oh mayroon ka pa ba? Ay, mahal na. Wala nang libre. O oh, magkano yon? 5,000. O oh, 5,000. Kasi nanginginig ang katawan ko. Ayun na. So habang hindi pa umaipek, hindi pa siya na adik, mag-sacrifice muna sila palibre. O, oh, palibre. Pag maadik na, habul-habulin mo na yon. Everybody say praise the Lord. So, ingat talaga, minamahal. Mag-ingat din sa mga kasama. Amen. Para hindi ka mapahamak. Kahit wala ka ng barkada, kahit nag-aaral ka, kahit wala kang barkada dyan, basta kasama mo ang mahal Panginoon. Everybody say praise the Lord. Pag mayroong mga kwentuhan, huwag kang makinig sa mga hindi magandang kwentuhan. Kung gusto mong makisali, ikaw ang mag-share. Amen. O, yung, yung hindi man pagtaas minimal, kanina, hinatid ko yung beloved daughter ko dahil mayroon silang program at ginamit yung ating instruments, yung ating speaker, microphone, may program ang mga professors, isa siya sa mga instructor doon, inintroduce siya, bago siya magsalita, inintroduce siya, sinabi nung nag-introduce kanya, nung estudyante pa ito, isa sa faculty natin, marami siyang absent dahil mayroon silang church activities. Dumadalo siya sa mga kursada, mapapunta ng Maynila, mapunta ng mga Aita. So, yung introduc yun ang introduction sa kanya. Yan ang dahilan na hanggang ngayon, hindi niya matapos-tapos yung kanyang masteral dahil sa kanyang paglilingkod sa Diyos. So nagpalakpakan yung mga faculties. Natutuwa yung mga estudyante yung nakikinig. Everybody say, praise the Lord. Inuna ang Diyos palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, mayroon pong mga iba't ibang paraan to evangelize. Amen. Na maramdaman nila na ikaw ay naglilingkod sa Diyos. Hindi lang yung, ah, yung ating normal na nakikita, mayroon mga ibang paraan na hindi alam ng mga tao na sila pala ay na bahagi na ng Ibanghelyo. Amen. Yung professor, at the same time, engineer, na namamaga ang paa, kanina, kasama namin sa Endrile, nakasapatos na. Imagine, yung kapatiran na naghatid sa kanya ng gulay, karni, hindi ko na kailangan yan, hindi ko na makakain yan. Hanapan mo ako ng albularyo, babayaran ko kahit magkano, mapagaling lang ang sakit ko. Yung e sinabi niya, Sir, dalo ka na lang sa aming gawain, Sir. Sigurado ba yan? Eh kung gagaling ako dyan, maging aktib ako dyan, ego gumaling. E ngayon, aktib na, na dumadalo sa ating bananagawain. Palakpakan natin ng malakas na palakpak at mahal na Panginoon. Panghuli minamahal, last but not the least, eh. holiness of life. Yung kabanalan sa ating pamumuhay. Pursuing holiness is as important as the new birth. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Hebrews 12.14 Huling talata pakihanda na po yung ating pong mga singers and instrumentalists. Dito sa sulat sa mga, taga, sa mga Hebreo, ang kabanata 12, ang ay 14, 14. Ang sabi po rito. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito, sino man ay di makakakita sa Panginoon. Everybody say praise the Lord. Yan ang dahilan, minamahal, kung bakit tayo ay may mga gawain sa kasundaluhan, sa kapulisan, sa mga rebelde, hanggang sa abusayap. Pumasok ang ting malpastor na ng ibang Dahil sabi ng Bible, sabi dito minamahal sa ating binasa, follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Amen. Oh, mayroon tayong oh, malalakas ng mga pastor ngayon, nanawagan. Mayroon daw silang laban. Ang laban naman nila, hatred, patayan. <laughs> sa bagay, bayan yung kasama nila. Eh sa atin, ang kasama natin ang Diyos. Amen. So, hindi patayan, hindi hatred, pagmamahal. Amen. Kalabanin mo ang inpe, patayan, eh, hindi ka atrasan dyan. Kalabanin mo hatred, hindi ka atrasan. Hatred, eh, gusto nila yan eh. Galit, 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 galit para ang tao puro galit, galit. Yan, naging, naging ganyan sila dahil ginalit sila ng ginalit. Pero kung ang ipabot mo sa kanila, pag-ibig ng Diyos at lumalakad ka sa katuwiran ng malapino ay talagang wala silang magawa. May nang pag uh, Jesus Miracle Crusade na wala silang masabi. Ha? Yung iba takot na takot. Mangaral tayo doon. Pero magdala tayo ng sudalo, pulis para girahin. Ay, hindi, ganun. Tayo, pasok doon. O ano mga klaseng tao yan? Jesus Miracle Crusade. Communism is satanism. Parang kinontra yata tayo. We hate communism, but we love the communism. We mahal kayo. Ano ba itong kontra nila? Yung pala, yung turo lang. Na walang Diyos. Yun lang ang kalaban natin, yung turo. Pero mahal natin itong mga naluloko nila. Ha? Huh? Lahat sila victim. Ayan, yeah, si Jose Maria Sison, victim din yan eh. Kasi hindi naman yan siya original sa turo na yan. Nabasa din niya yan. Amen sa mga sulat ni Karl Marx, ni Stalin, ni Mao Zedong, ni Lenin. Sino pa yan? Engels. Oh, pulpot pa. Ano pa yung dami pa yan? Ah, oh, mga, mga philosophers. Napaniwala. So, naging victim. O oh, nandito ang Jesus Miracle Crusade. Hindi lang kaya. Ayaw lang nilang tanggapin ang pagmamahal ng malapinon. Pero kahit anong gawin nila, hinahabol sila ng konsensya nila. Pagdating na panahon, pag sila mapahamak, ay sana naniwala kami sa Jesus Miracle Crusade. Nagbagong buhay na sana kami. Amen? So before it's too late, now is the day of salvation. Now is the accepted time. Yung Bible natin doon sa bundok ng Sierra Madre, dalawang beses pabalik-balik yung patrol ng pulis. Nung nakita logo Jesus Mercury, hindi tayo pinansin. Hindi tayo pinahinto. Inakita e nila, mga aita yung nagbabaan, eh, nagulat sila. O oh, bakit kaya anong mayroon doon? Pagtingin nila, nagpupuri sa malapinong nagtatas ng kamay, pasbay lang sila. Malaking tulong sa gobyerno ang ginagawa natin. Amen. Awitan po natin ating mahal na Panginoon, may namahal. Dito lang po ang totoong solusyon. Pride lang talaga ang nakakahadlang. Kung walang pride, ay tapos na. Pumasok kami sa Malacanang, yung kilusang pagbabago nandoon, mga bugado, mga pari, mga pastor, nandoon, nakaupo sa opisina nila. Nakita ang Jesus Miracle Crusade, may mga patutuo tayo. Anong sinabi nila? Matagal na kami naghanap. Kayo pala ang solusyon. Kailang hindi nila ma-expose, hindi nila masabi-sabi dahil sa pride. At hindi sila magkapera, siyempre. Hindi sila magkapera. Yun naman kasi yung hinahabol ng iba. Mayroon silang movement. Ang pinag-uusapan, magkano ba ang sa akin dyan? Yun ang movement nila. Paghaluan mo ng karnal, wala talagang magagawang pagbabago. Pero, kung ang Diyos ay kasama mo, sabi nga Apostol Pedro, Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Ang kamatayan ay pakinabang pag ang ating pong ginagawa ay kalooban ng Diyos. Hindi kalooban ng tao. Awitan po natin ang ating mahal na Panginoon minamahal. Hallelujah. Napakasarap maglingkod sa Diyos. Napakasarap, minamahal, magpuri sa mahal na Panginoon. Awitan po natin itong mahal na Panginoon, minamahal. Isintro e, po yung ating puso, ang ating mga isip sa ating Diyos na buhay. Huwag po tayong, tayo maging pasib. Maging aktib tayo sa paglilingkod. Wag po tayo makuntinto na tayo ay nandyan sa comfort zone. Sa bagay, nakakatukso din. Kung minsan, ako po'y nakapag-isip, anong makukuha natin itong no? sakripisyo? Pwede namang maglingkod sa Diyos na nakaupo lang, nakahiga. No? Na hindi nakataya ang buhay. Imaginin mo naman yung Pagising mo sa umaga, magpuri ka. Pagkatapos ng puri, biyahe. Yung pagbiyahe mo lang sa, sa malalayong mga kabundukan, mayroon na pong risk. Uh, May rest na po dyan. no? Uwi ka hating gabi, madaling araw. Ang malaking rest yan. Anong makukuha natin? Parang mayroong puwersang hahatakin ka, why not join them na paisi-isi lang sa paglilingkod? Diba? Paisi-isi lang. Why not join them? Pero hindi Hindi natin alam kung kailan magtapos ang buhay natin. Ano ang ihaharap natin sa malang Panginoon? Pag tayo ay haharap na sa Kanya. Itaas pong ating makamayawitan natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah He will serve the Lord even when trials come Hallelujah No one can separate

O pagkakataon lang o chamba. plano ng mahalapinong kung bakit na panood mo ang gawain ito. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Pagkarapos mong napakinggan ang salita ng Diyos, nagkaroon ka ng panampalataya. Yung, yung pinakauna na reglamento ng kaligtasan. At pag magkaroon ka ng panampalataya, ang kasunod doon pagsisisi pagtalikod sa lahat na masasamang gawa na ginagawa mo. At magbalik ka sa malapiyon. Tanggapin mo siya na Panginoon na tagapagligtas sa iyong buhay. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan niya, sa pangalan ni Jesus, Para mapatawad at maugasan yung kasalanan mo at tatanggapin mo ang kaloob, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Pangapat, sa pagtuloy mong paglilingkod, pangako ng malapinoon, God will baptize you, His, His Spirit. Sumunod ka sa panalangin ito, bakitin mo. Mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa Ibanghelyo ng kaligtasan na akin napakinggan sa oras na ito. Ako po'y taos pusong nagsisisi, tinatanggap kita na aking personal na tagapagligtas, Panginoon, Diyos at Hari na aking buhay. Pumasok ka sa aking puso, isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo ako, sampu aking mamal sa Ako'y maglilingkod sa iyo mula ngayon hanggang siyong pagbabalik. In Jesus' name I pray. Amen and amen. O laki mga Diyos na makapangyong sila. Sa lahat na tumanggap sa iyo, malapin bilang pinong tagapagligtas sa kailang buhay. Patawarin mo sila sa kailang makasalan baguhin mo mga buhay. Gawin mo silang tunay na Isulat mo ang pangalan sa aklat ng buhay sa kailang. Ligtas mo sila, O oh Diyos, sa mga ilmamahal sa buhay. In Jesus' name I pray. Amen. Palakpakan po natin natin mahal na pinong minamahal. Tayo po yung manalangin sa inyong pong pangangailangan. Ilagay po yung kanang kamay sa ulo kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman, o kung wala po kayong naramdaman sakit, itaas po ngayon yung mga kamay, ano po yung makahilingan, ang Diyos ang magbibigay ng katugunan. Tayo po yung manalangin. Hallelujah. Dakilangang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat pinakamamahal namin, Panginoon Jesus. Minsan, pamalapin, humingi po kami ng kapatawaran. Sama kami nagkulang, nagkakamali. Ano mga aming naisip na gawa, nabanggit ng aming mga labi na hindi kaaya-aya sa iyong banalapan. patawari mong bawat isa. Sa Pangulo, dalangin namin, kagalanggalang, at minamahal na Pastor wilde Salmeda, ang iyong propeta sa aking kapanahonan, propeta sa lahat ng mga bansa. Sampo, panalangin ng kanyang minamahal na manag. Hallelujah, aking sinasaway ng mga gawa ng kaaway. Dimonyo ng karamdaman, sakit sa puso, diabetes, high blood, cancer, demons of incurable sickness and diseases, vices, problems, and and doubts, poverty, out, sickness, be healed. Hallelujah! In Jesus' name, cast out, cast out, cast out, out. In Jesus' name, sickness, be healed. In Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Tumayo po tayong lahat minamahal bilang pasalamat sa ating Diyos na buhay. Itaas po natin ang ating dalawang kamay and let us jump three times and shout, Hallelujah, praise the Lord. Three times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord.